Hello guys! Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Ngayon guys, nandito na lang po ulit kami sa Sitio Panlabayan. Bali, babalikan po namin si baby girl. Yung may po sa likod. Try namin siya na ipalam sa parents niya kung papayag po silang ipa-check up. Kasi may nag-sponsor po para sa kanyang check up. Ito po ay galing kay Ma'am Anonymous Seto, Washington. Maraming salamat po. Thank you po. God bless po. Malaking tulong po ito sa bata. Thank you po. Mapapacheck up na namin siya. Let's go guys. Lakad ulit. Much later. Ayun, ginagamit na nila ang bola. Nagbabasketball sila. Pangalan niya? Purok. Saan si Purok mo? Saan si Purok kuya? Saan po ang bahay niya? Sige, pagtanong lang natin doon. Thank you po. Thank you po. Magandang hapon po, Tay. Ayun pa lang. Puntaan sana namin kuya si Purok. Saan po kayang bahay? Diyan po, pero wala po dyan, ma'am. Ay, wala siya dyan. Sa ka-winter po yun dahil may meeting sa winter po. Pwede kaya kami pasama sa'yo kuya? Sa Yung sa bahay, yung bata po na yung may bukol Yung may sa bukol likod. sa likod. Yung rumbay. Wala kayong gawa, Tay? Dahil wala si Purok, sasamahan tayo ni Tatay Buksi. Ayun pala yung sapang sinasabi. Buti hindi, ito kuya, yung tumataas yung tubig. itong ulan lang to. Yung Dante? Buwan po dito Ay, yung Dante ba yun? Israel na yan. umapaw. Kung sila ang nakakwan, talagang namangpang talaga ito. Ay, binaha din pala kayo dito. Hindi nakakaano po. Side by side po yung ilog ninyo. Yung kwan ng sinagkwanan. Ako pa nila. Tama ka na sa amin. Kahit sa kamuntik na rin, taas ng tubig po dyan. Mamundan din po sa binaha ng gari ng kataas. Ay, ito ba siya? Oo. Hi, Be! Dito na naman kami. Kamusta ka na? Ang sarap dito ang dilim. Dito. Ay, nanay ni ay bahay pa lang yung Nay, kayo yung... Saan nanay mo ate? Ito? Ate. Kamusta na? Ito bahay nyo ba? Yan? Doon. Tara doon sa bahay nyo, te. Saan po na? Tara sa balay. Ito, nanay nyo. Yung tatay niya pa ay. Ilan po kayo dito nakatira? Balik kwan yung ma'am. Ilan kayo nakatira dito? Salamat lang yun, maliit pa noon. Kanyan pa lang. Pero anak mo siya, te? Matanda na yan, yung mga kwan niya bunso kong magkapatid lang, yung mga bunso niya may asawa na.
Sabihin lang pa kayo. May ano kasi kami, may sadya. Anong kwan mo? Kasi maraming nakapanood sa kanya nung nakaraan. May gustong ipa-check up daw siya. Kung gusto nyo, kung magpayag kayong magulang na ipa-check up siya, yung likod niya. Wala po kayong gagastusin. May maggagastos po. Ikaw, Beg, okay lang, gusto mo na ipa-check up ka namin? Papatignan lang natin kung ano, O, kung anong meron dyan sa likod mo. ano ng likod mo para O para pag kung ano maagapan pa. maagapan pa. Walang pinaka-tatay niya, wala dito. Asan po yung tatay po niya? Sa bukid po yan. Yan si nanay na lang, Nay. Ano po? Ang sabi naman ng kwan, baka raw, yun nga, baka okay. Hindi po. Titignan lang. Titignan lang po muna yan. So ngayon kung sasabihin po ng doktor na operahan, ikaw nang magdesisyon kung gusto mo o hindi. Ay, hindi magpayag yun. Pero hindi, para lang ma-check up ka kung hindi lang naman tungkol dyan sa likod mo ate yung titignan. Baka mayroon kang ibang parte riyan ng organ na ano. Pero kung ayaw nyo naman po, di ayos lang din naman po. Opo. Sasabihin na lang po namin doon Kasi sa yun po yung gusto nung nag-sponsor sa iyo. nag-sponsor ng pang-check up niya. Kung ayaw, dito ka ting, dali. Harap ka dito sa amin. Huwag ka magsalita. Ito yan ano. Kung ayaw mo, pwede naman nating sabihin na lang kay sa nag-sponsor. Hindi ka naman namin pinipilit na magpa-check up, pero sana ma-check up ka. Anong oras pa kayo uwi no ni tatay? Ang duwan mo kasaya nga. Ang duwan mo kasaya, patuloy mo. Hindi rin makadisip. Ikaw nga, tay, tanungin mo siya kung gusto niya o hindi. Yung bata. Ang duwan kasaya di. Ang di ay buto daw. Ang duwan. Tatay, hello. Kamusta? Apo mo po yun, tay? Ano anak niyo po? Anak? Apo mo gani. Apo niyo po. Yung tatay niya po kaya? Kasi sa kanya lumaki. Bali kuya kasi na ano na may nakaparod po sa kanya nakaraan. Yung gusto po kasi ipa-check up yung likod niya. Wala kayong gagastusin, tay. Bali sa kanya po lahat yung ano. Pero hindi pa siya ooperahan, matagal pa yun. I-check lang yung likod niya. Ayun, tagal yun. Kaya po kung gusto niyo pong sumama, pwede naman po. Ayaw ko mga magsama doon. Si nanay. Ay, Hindi, baka kasi, hindi makasakyan yan. Yung nanay. yung nanay niya na lang po. Yan lang ang layo. Talagang talaga. Nahihilo. Pero kung sakali po papayagan niyo po siya na siya lang. Pwede naman po namin samahan, tapos hatid namin po Hindi naman po papauwi. namin yan pababayaan. Kasama niya naman po kami. Tsaka kilala niyo naman na po kami dito. 3 beses na po kami bumalik. Diyan lang naman kami sa Monteklaro tayo. Ay, nag-alala yung kuhan pa ka raw. Oh, isa hindi na po tayo. Hindi na lang po. Hindi na lang po. Tayo, ito po yung Para sa inyo na rin po. Sano? Pero hindi yan, ano da. kapalit yan tayo doon. Kung dayo pa din, di dayo pa din eh. Balikan ka na lang kay Ate Raquel. Gabi na kasi eh. Maglakad pa kami, tay. Sige po, bye-bye. Hello guys, kumusta po? Ayun guys, bali, share lang po namin yung nangyari kanina. Bali, ano po, kakawi lang po namin galing kina Agbo. Bali guys, kasi nung nakaraan, hindi pa po sila agad nag-decide na makakasama sila sa amin sa check-up ni Agbo. O, hindi po namin sila agad napapayag kasi kailangan pa nilang pagmimitingan yun. Ganyan. Hindi basta-basta sila nag-decide. Kaya po ang sinabi namin, kontakin lang po kami kung desidido na sila na ipa-check up yung likod ni Agbo. Siya po yung batang na-interview natin nung nakaraang episode natin.
Nung nagbigay po kami ng yero tsaka mga bola. Kahapon, nag-update po sila na pumayag na nga daw po na ipa-check up yung yung likod niya. Pero check up lang, ayaw nila nung kukunan ng dugo o opera agad. In-explain din naman namin yun na hindi po ganun agad kasi i-check pa lang yun ng doktor. Bali, sinundo ulit po namin sila kanina. Ngayon, pinunta po namin ng San Jose. May kasama po siya si Kuya Boxy. Siya po yung binigyan natin ng yero kasi hindi po pumayag yung parents niya na walang kasama. Mga senior na po kasi yung mga parents ni Agbo. So, pinunta po namin siya sa hospital, sa Panta. Bali, nag-inquire po muna ako bago sila pumasok. Ang sabi po is, walang ortho. Ngayon, nirefer po ako sa isang clinic. Then, ang sabi po, wala rin po silang ortho. Nirefer niya po ako sa Mamburao. 5 hours pa po bago kami makarating doon. Meron po siyang nirefer sa my district, kaya lang per appointment po. Ngayon po ang nangyari, kinausap ko po yung bata tsaka yung kasama nila. Ang yun nga po ang sabi nila, ayaw po nilang pumunta sa district kasi nga po pandemic pa. Hindi po natin alam kung ano. Natakot din po sila. So hindi na po namin yun pinilit kasi mahirap na din po baka magka-problema. So namin sila, kinausap po namin sila ng mabuti. So yun po, in-update po namin yung nag-sponsor sa kanya na ganun po yung nangyari. Ang sabi naman po ng sponsor ko, so, kung talagang hindi pumayag yung bata, i-grocery na lang po yung kanyang pampa-check up. So, yun po yung sinabi namin sa bata, pumayag naman po. Kaya yun po yung nangyari. Bali, pinag-grocery na lang po namin siya ng mga kailangan sa school, then sa bahay. Siguro po, kapag okay na po yung pandemic, medyo okay na, doon po namin siya ulit papacheck yung likod. Balikan po namin siya sa Panlabayan. Yes po. So, ito guys yung nangyari kanina, panoorin nyo na lang po. Much later. So, yun guys, bale, napapayag na namin si Agbo. Nandito po kami ngayon sa Panta. Much later.
Yun guys, kakain muna kami sa Mang Inasal. Nagutom na itong dalawa naming kasama. Nagutom na sila at hindi pa yata sila nag-agahan. So, after po nito, mag-grocery naman po kami. Yan guys, kain tayo. Dito kami sa Mang Inasal. Kain ka lang ng kain dyan na, baby girl. Baba mo yung face mask mo para makakain ka mabuti. Busog ka ate. Nanonood siya guys ng vlog. Ano? Good girl. Gutom ako guys. Yung dalawa guys hindi namin kasama kasi nandun sila kay Apong Dora. Busy naman sila doon. Bali ano, pinagawa namin yung bahay niya. Kapagawa. Ayan na sila guys. So, masaya na si ano. Masaya na si Agbo. Hindi niya nabos yung pagkain niya. Malaki daw. Take out niya na lang daw. Nanonood siya guys ng vlog namin. Ano siya mabuon. So after po namin itong kumain, pupunta pa kaming groceries. Bibili namin siya ng konting ano, gamit. Bigas, gano'n. A few moments later. Much later. Budin po siyang isang sakong bigas. Yan. Underwear, shorts, chinelas, towel, bags. Meron din po kami school supplies na binili. Shampoo, sabon, toothpaste. Ayan. Tayo ka na ng tindahan sa inyo. Anong masasabi mo kay ma'am na nagbigay sa'yo? Maraming salamat po. Malaking tulong sa akin. Ayan kuya, anong masasabi mo kuya? Ay, ma'am, maraming salamat po sa binibigay ninyo sa amin. Malaking tulong po sa amin. Bali po guys, siya po si kuya yung nabigyan po natin ng yero. Bali sinamahan niya po si Agbo kasi hindi po pumayag yung parents niya na walang kasamang ano. Kasamang taga doon sa kanila. Eh, yung parents niya po kasi senior na, kaya si kuya na lang po yung pinasama natin. So, ayan guys, yung mga pinamili namin sa kanyang groceries, yan, isang bigas, isang sakong bigas. Binigyan din natin si kuya ng ano dyan, ng grocery. Yan po siya po ang namili dyan. Ayan, that's it. Gusto po namin pagpasalamat kay ma'am. Kay Ma'am Anonymous of Seattle, Washington. Thank you po sa pag-sponsor. Sana Thank you marami po pa sa tulungan. Thank you po sa pagtulong kay Agbu. Thank you ma'am. God bless po sa inyo. So ngayon po, mag-shoutout po ulit kami dahil hindi po nakapag-shoutout, busy. Na-miss namin ang shoutout. Yes po. Binabati po namin ng happy birthday si Ma'am May Andicon from Cavite at saka si Sir Ciso Vardelagas. Happy birthday po. birthday! Ingat po kayo. At
Advance happy birthday rin po kay Ma'am Maria Gorete Celestra. Happy birthday po. Happy birthday. Happy birthday. Enjoy your day. Shout po kay Sir Michael Kayabyab and family Kayabyab. Hello po. Shoutout po kay Marshall Dulay from KSA. Hello po. Shoutout rin po kay Connie Angeles. Shoutout po kay Konsehala Benya Ducat Cabral ng Barangay Nasugbu, Batangas. Hello po sa mga taga Batangas. Ingat po kayo dyan. Salamat sa panonood. Hello po kay Ma'am Irene Talban Latore from Italy. Hello po sa lahat ng taga-Italy. Hello po. Hello po. Shoutout rin po kay Masi Halmasco. Kamusta po? Hello po. Shoutout po kay Sir Bernardo Cruz, Cecilia Cruz, John Cruz, Ria Joy Cruz, April Cruz from Mackay, Australia. Hello po. Ingat po dyan mga kababayan. Shoutout din po kay Saldo Januel from London, UK. Hello sa lahat ng taga London. Ingat po kayo. Shoutout rin po kay Sir Rolly Madronio from Olongapo City. Kamusta po? Kay Sir John Flores from Cabacan, North Cotabato. Hello po sa Hello mga po. taga Cotabato. Shoutout din po kay Robert Benaventura from New Zealand. Hello sa lahat. Kamusta po? Shoutout rin po sa Makod family from Saudi Arabia. Hello po. Kamusta po? Kay Sir Joby Agustin from lokal ng Pada, distrito ng Eklesyastiko ng Isabela South. Hello, Hello mga po, mga kapatid. Ingat po. Happy viewing po kay Sir June Flores from Cabacan, North Cotabato. Hello po. Shoutout rin po kay Mitch Tai from Rizal, Manila. Kamusta po? Kay Sir Victor Villarreal from Saudi Arabia. Hello po. Shoutout din po kay Saldi Di Pedro. Hello po. Ingat po kayo. Shoutout rin po sa YouTube channel ni Gerald TV Official. Hello po. Kamusta po? Kay Brother Randy Lim from lokal ng Carson City, Nevada, USA. Hello po. Hello po sa aming mga viewers dyan sa USA. Shout Kamusta out. po? Happy viewing din po kay Edgar Garcia from Riyadh, Saudi. Hello po sa aming mga supporters dyan. Ingat po kayo. Shout out po kay Isbok, kay Padondon, kay Mike, kay Henson from Maninigsal ng Murong, Rizal. Hello sa lahat ng taga Morong. Morong. Kamurong ah. From Morong. Kay Camel Sangrador. Hello po. Hello po. Ingat dyan. Shoutout din po kay Angel Oviles from Florida, Jacksonville, USA. Hello po. Shoutout rin po kay Manang Belen from California, USA. Hello, Manang Kamusta po? Belen. Hello po. Shoutout po sa Duerme family from Quezon City. Hello po. Hello po. Kayo. Shoutout din po kay Jovelyn Asmeralde from Paniki, Tarlac. Hello sa Hello aming po. mga kababayan dyan sa Paniki. Shoutout po sa Salazar family from lokal ng Sakatihan, Zambales South. Hello po mga kapatid. Shoutout po sa YouTube channel ni Mr. Dreamboy 66. Hello. Hello po. Mr. Dreamboy. Happy viewing po kay Vince Bitog from San Jose, California. Hello sa aming mga supporters dyan sa California. Hello Ingat po. Shoutout rin po kay Richard, kay Rocky, and kay AJ from California. Ang pagbati ay mula sa inyong ina, kay Mami. Hello, Kamusta po? Mami. Hello po. Shoutout po sa YouTube channel ni Isagani Ebelino Vlog from Adela Rizal ng Occidental Mindoro. Hello Hello po po. sa mga taga Rizal. Happy viewing po kay Sir Alexander Toribio from Ilocos Norte. Hello sa lahat ng Kamusta mga po? Ilocano dyan. Hello Mabuhay po. mga Ilocano. Ilocos. Shoutout po sa YouTube channel ni Kabundok James Vlog from Pasig. Kamusta kayo dyan? Hello po Hello, sa pamangkin. mga taga Pasig. Shoutout din po kay Galaxy Night
97 from Hawaii. Hello po. Shoutout po kay Ma'am Gloria Valdez, Kabaldez. Mga Valdez din po kami. Hello po. From South Wales, United Kingdom. Hello po. Shoutout po kay Ma'am Beth at kay Sir Joey of Toronto, Canada. Hello po. Hello po sa lahat ng mga Hello po. taga-Canada. At kay Chacha and Tessie from Sataho. Oh, ingat po dyan. Hello po. Yan guys, hanggang dito na lang po ang aming shoutout. Yung iba sa susunod na lang po ulit. Salamat po sa pagsuporta sa aming channel. At congratulations po sa mga nanalo para sa aming pag-giveaway. Thank you so much. Thank you po sa panonood. God bless. Bye. Thank you po kay Ma'am Abigail. Abigail. God bless po sa inyong lahat. Bye.